1, 2, 3, come on! Come on, come on. Good morning mga kaibon. Papakita ko sa inyo ngayon yung collar dove ko na breed. So, pangalawang clutch na. Nag-itlog yan nung 16. Tapos napisa nung bali 1. So, anong date ngayon? March 8. So, 8 days na. Bali 8 days na napisa. So, papakita ko sa inyo. Kasi handfeed ko yan, mga siguro kunin ko mga 10 para yung marami na yung balahibo. So, let's go. Tingnan natin para kung pwede nang kuhanin. Ito March 5, bali 5 days old pa lang yan. Yan, wala pang ganong balahibo sila dyan. Mga 5 days pa lang dalawa. So yun, cute nila. Yan. Sila dalawa malaki na, hindi pa sila pwedeng kuhanin. Mga ilang ano pa, siguro mga 10 kuhanin. May ano na, may balahibo na sila. Ayan, so kukunin ko sila nestmate. So yan yung nanay, yung tatay niya. Ito yung tatay. Silang dalawa. Ayan. Ito yung kapatid niyan. Mailap yung kapatid kasi hindi handfeed. Pinabayaan ko lang sa magulang magpalaki. Kaya ganyan. Ayan siya. So susubukan kong pamuhin pa yan. Medyo mailap eh. Nagwawala pag lumalapit ka. Yan, pero kak yan kasi nag-iba na yung kulay ng anong balahibo. So yan siya.